Puntos. May mga tanong pa ba, ba kayo na naghahanap ng kasagutan? Hindi na kailangan pang magtanong sa ibang sekta ng pananampalataya sapagkat mas lalong lumalakas pa ang ating programang Worldwide Catholic Bible Study sa pangunguna ni Reverend Father Darwin Gitgano kasama ang mga kilala at mga batikang defensor ng pananampalatayang katoliko. Worldwide Catholic, Catholic Bible Study Sa tima, mga kaegsunan, nganong matuod niya iglesia ang simbahan katoliko o sara ang hinungdan o gusaray na tungod kay gitugod kini sa atong ginoong ni Sa Cristo. Mengabullah angpogui, para atibay yang bawat aku lipu, kumang dimalu fusi bang pas surat menis. Okay, good evening sa inyo lahat. Malihinaw ba yung ano ko dyan? Boses ko dyan sa live. Hello! Like this, like ah, this. Wait lang ha. Ano yung microphone natin dito. Like this, like this. Hello. Ayan. Uh, okay. So, ayan. Yeah, maliwanag. Uh, good evening po sa inyo like lahat this, na nakantabi dyan sa ating live sa Facebook like at sa this, YouTube. At sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating programa by... Uh, live sa YouTube tsaka sa Facebook and then sa mga gusto magipagsubukan nandyan po sa ating screen ngayon ang ating WhatsApp number para sa pwede kayong tumawag directly para magipagsubukan meron daw kanina nagchat sa akin si brother Robert uh, Robert ba yun? Robert Jatiko meron daw gusto magipagdebate Anong pangalan nito? Ah, uh, teka ha. Kasi baka kasi keyboard warrior eh. Giovanni Cantero Felicidario. Gusto daw niya magkipag-debate. Kaya try ko i-communicate ito ngayon dahil atat daw magkipagtala talakayan Ano? no? Uh, baka, baka, ano, makapwesto. Isingit ko ito ngayong gabi. Pero bago muna yan, mag-opening prayer muna tayo sa gabing ito. Iyon ang kasi pinakamahalagang bagay ng ating programa kaya ating simulan Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha. At sa gayoy, mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos, na sa ng Espiritu Santo, ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo, ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan, at sa tuwinay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Yan. Bakit ba medyo ano tong aking ambitag skin dito? Okay. At muna ibigay ang greeting sa ating kasamahan ngayon. Tingnan natin kung sino bang nandito. Ah, uh, try natin si Brother Romel. Kung oh, nandito ba si Brother Romel? Brother Romel Palma ng Iloilo. -ilo. Brother Romel Palma, good evening. All right, yan isa palang umaga, hapon, tanghali at gabi po sa lahat ng mga kapatid natin ngayon na nakatutok at nakasubaybay, no? Shout out po diyan kay Damu Deliver, Cora Bertumen, Pamela Ungko, Shalom, Mila, Milina Hernale Febidulay, Happy Life Vlog at saka kay Rolay Tio. At uh, din po kay Bong F Pinlak at sa lahat po ng mga nakatutok at nakasubaybay ngayon sa ating live. Saan man po kayo, shout out po sa lahat ng mga nasa punto por punto, kaabag ng simbahan, Mr. 721 Catholic, Mr. Curious Catholic uh, Kay Brother Kenneth na YouTube channel Kay uh, Brother Tata, Brother Wendel sa lahat-lahat po Shout out, shout out po sa inyo lahat At uh, sana ay patuloy po tayo mga kapatid na makinig at makibahagi po sa ating mga nalalaman May God bless us all, back to you, Brother Jando Okay, thank you sa so you, Brother Romel Palma At inyong mga ibigay sa so Ozami City naman, Brother Tata Rosal Brother Tata Rosal, good evening Yes, good evening saya Brother Jando at sa lahat natin sate sa ating Maria Ponto Porfunto at nandiyan sa Zoom ang lahat, sana nasa mabuting kalingin lahat, kalagayin bukain lahat Welcome na naman sa another episode sa ating uh, Worldwide Catholic Bible Study sa Punto por Punto. Shout out pala ni uh, Reverend Father Elias Sabuco, Reverend Father Jason Panagiton, Reverend Father uh, Uh, dan ni Rodinas at uh, saka River Valley Rebalumpit sa Lamada Cotabato uh, bukas punta kami ng Cotabato at uh, saka si Cotabato uh, City ha at si Reverend Father Rini Herrera sa uh, Dayson ng Pagadian uh, Reverend Father Vince Romanos ang um, isosi sa uh, Dayson ng Pagadian at at Happy Life Love Back berada you, Brother Jando, selamat. Maraming God bless us all. Okay, thank you sa'yo, Brother Tata. And then, move naman tayo ngayon sa isa pa naman na na tinatay ko na Brother Kenneth. Wala sa si Brother Kenneth. At yung ibigay kay Brother John Rhee ng South Korea. Brother John good evening. Yes, Brother good evening. Sa lahat ng ating mga kapuntos na nakapasok na po sa ah uh, dito mo sa ating live streaming. God bless sa ating lahat. Okay, thank you sa so iyo, Brother uh, Jindri. Ito naman ibigay ngayon kay Brother Angel Santos ng Japan. Brother Angel? Bro, po si Brother Angel. Si Brother Romel po ang mag-ibanghelyo. akala ko ikaw. Ah, si Brother Romel po. Sabi kasi ni Brother Angel kasi, ikaw daw eh. Sige, Brother, ano, Brother Aljan, ikaw naman muna. Ayan, sa mapagpalang umaga at hangali gabi mga kapatid, mga panarinig natin kay Kristo, no? Ah, uh, maraming salamat po sa inyong paglawak support pa rin at uh, sana tumutok lang po kayo. Isang paalala po ulit, buksan po natin ating puso't isipan, no? Para sa topic ko ni Brother Kenneth Bustamante, mga kapatid, eh marami po tayong matutulungan. Yan naman po at back to you, Brother John. Though. Okay, thank you sa so iyo, Brother uh, Aljan. Bukta tayo, Brother, Brother Angel naman. Santos, good evening. Brother Angel? Ano na ba Brother Angel? Alinate siya bro. Wala si Brother Angel. So dito tayo kay Brother, na Brother Romel Palmas sa ibang ngayong gabi. Brother Romel? Alright. Uh, maraming salamat Brother Jando. At uh, muli po mga kapatid, isang magpalang umaga hapon tanghali at kibig po sa inyong lahat. At nandito po tayo ngayon upang uh, pagnilayan po ang ating ibang hilyo. Ibang natin kinuha ayon po sa kaya sana. Uh, San uh, Juan, Kapitulo 8, talata natin ay 31 hanggang sa 42. Sinabi naman ni Jesus sa mga hudyong naniniwala sa kanya, Kung tinutupad ninyo ang aking aral, kayo ay tunay na mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Sumagot sila, kami ay mula sa lahi ni Abraham at may hindi kami inaalipin ni Numan. Paano mo kami, paano mo masasabing palalayain kami? Sumagot si Jesus, pakatandaan ninyo, ang namumuhay sa kasalanan ay alipin ng kasalanan. Ang alipin ay hindi kabilang sa pamilya sa habang panahon. Subalit ang anak ay kabilang magpakailanman. Kayo tunay nalalaya kapag pinalaya kayo ng anak. Nalalaman kong mula kayo kay Abraham. Ngunit pinagsisikapan ninyo akong patayin sapagkat ayaw ninyong tanggapin ang aking mga aral. Ang nakita ko sa aking ama ang siya kong sinasabi sa inyo at ang narinig ninyo sa inyong ama ang siya namang ginagawa ninyo. Sumagot sila, Si Abraham ang aming ama. Sinabi sa kanila ni Jesus, Kayo'y tunay na mga anak ni Abraham. Kung kayo'y tunay na mga anak ni Abraham, tinularan sana ninyo ang kanyang ginagawa. Sinasabi ko lang ang katotohanang narinig ko mula sa Diyos, ngunit pinagsisikapan ninyong ako'y patayin. Hindi ganoon ang ginawa ni Abraham. Ang ginawa ninyo'y tulad ng ginawa ng inyong ama. Sumagot sila, hindi kami mga anak sa labas. Iisa ang aming ama, ang Diyos. Sinabi ni Jesus, kung talagang ang Diyos ang inyong ama, inibig sana ninyo ako. Sapagat sa Diyos ako nang galing. Hindi ako naparito sa sarili kong kagustuhan kundi isinugo niya ako. Mga kapatid, ang ibanghelyo ng ating uh, Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hisokristo. At sa atin naman pong uh, pagninilay no sa ibanghelyong ito sa gabing ito ay makikita po natin mga kapatid na ipinapahiwatig sa atin ng ating Panginoong Kristo yung uh, pagiging uh, magpanatili ko no pagiging uh, connected natin po sa kanya sabi ng ating Panginoong Kristo sa 831 kung tinutupad ninyo ang aking aral kayo ng tunay na mga alagad ko kung tinutupad so ibig sabihin we need to connect no ourselves mga kapatid sa aral po ng ating Panginoong Iso Kristo. Kung gusto natin talaga tayo ay maging genuine na mga Kristiyano, hindi po tayo maging Kristiyano lang by name, kailangan ng aral po ng Panginoon ay i-connect po natin sa ating buhay. No? Yan po ay apply natin. At yan ang sinasabi ng Panginoon na magiging basihan kung tunay talaga tayo ng mga alagad ng ating Panginoon. Marami kasi sa atin ang uh, gumagamit ng uh, pangalang Kristiyano. But uh, ma ma malayo naman po ang realidad sa pagiging Kristiyano. No? Tatawagin ka bang Kristiyano hindi ka naniniwala ng Diyos si Kristo? E, paano ka naging Kristiyano noon? E, hindi mo naman pala kinikilala ang Diyos si Kristo. Kasi ang sinasabi dito sa 8:32, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa inyo. E eh, paano tayo lalaya sa katotohanan kung hanggang ngayon naniniwala tayo mga kapatid sa kasinungalingan? Kanina lang mayroon akong niribat na video na kung saan ay sinabi ng, uh, ng vlogger na yun, sab sabi niya, sa tingin ko, pare itong Mr. Curious Catholic. Sa tingin niya lang, hindi pala nag-research ng mabuti. At marami pa siyang uh, pinagsasabi at sinisiraan ng simbahang katoliko. E eh, paano kanyan lalaya sa katotohanan kung ang katotohanan mismo ay binabaluktot mo? Paano tayo lalaya sa katotohanan kung ang katotohanan mismo ay ginagawa natin kasinungalingan? Kaya para mas lalo tayong lumago, no? mas, mas lalo nating maunawaan ang ating pagiging malaya, no? tanggapin natin mga kapatid ang katotohanan. Marami din sa ating mga katoliko na tinatawag nating Catholic by name. No? Balikan natin yung 831. Kailangan talaga hindi tayo katoliko lang no sa pangalan. Dapat tinutupad talaga natin ang aral ng pagiging katoliko. Marami sa ating katoliko pero bakit naniniwala tayo sa superstitious belief? Bakit nanin bakit tayo ay nagpapagamot sa mga albularyo? Sa mga babaylan? Sa mga hindi po pinapayagan ng simbahan. Bakit tayo nagpa-practice ng mga occultism? Bakit tayo naghahagis ng barya kapag New Year kung tayo ay talagang totoo ng mga Katoliko, totoong alagad ni Kristo. Baka alagad lang tayo ni Kristo sa pangalan. Baka hindi ito sa ating mga ginagawa. Kaya ito ay isang uh, paalala rin sa, sa ating mga kapatid na ang pagiging alagad natin no, ng ating Panginoong Kristo ay dapat sinasabuhay po natin. Dahil kapag ginagawa po natin yan, mga kapatid, kailangan nating maunawaan na tayo ay pinapalaya natin ang ating sarili no, sa kasinungalingan ng mundong ito. Kasi na, napuno tayo ng, ano eh, ng paggapos ng mundong ito ng kasinungalingan. Kaya nga nagparito ang ating Panginoon upang tayo ay palayain. Sa Ebanghelyo natin ngayon, ipaniniwanag na ating Panginoong Iso Kristo na kung sino ba talaga ang totoo nating kinikilala. No, kasi sa ebanghelyong ito ay uh, ang Panginoon ay sinabi niyang ang mga ang mga Hudyong iyon ay sinasabi niya na iba ay yung ama nila. Eh iniinsist o pinipilit naman ng mga Hudyo na uh, sabi nila ang ama, ama namin si Abraham, lahi kami ni Abraham. Eh hindi naman kami anak sa labas, sabi ng mga Hudyo. Pero sinabi ng Panginoon, sana kung kayo ay To totoo talagang ama niyo si Abraham, lakay kayo ni Abraham, eh sana ginagawa nyo rin, tinutularan niyo rin si Abraham. Yun po yung pinaka-point ng ating ibanghilyo ngayon. Hindi tayo dapat na ipakilalang ang ating sarili no, by name only. But kailangan natin mga kapatid na ipakilalang ating sarili sa action po. Kaya nga in 1285 ng Katikisi ng Catholic Church, kailangan nating depensahan ng ating pananampalataya by words and deeds, 'no? Salita at gawa. Hindi po kailangan, kailangan mga kapatid na meron lang tayong nalalaman, dapat talaga isinasabuhay natin ito. Kung ito yung turo ng Simbahang Katoliko, isa buhay natin. Mas magiging effective po mga kapatid ang pagtuturo natin sa teaching ng simbahan kung tayo mismo ang unang tumutupad nito. Example po. Bawal ang pagkakaroon ng uh, ng uh, occult paraphernalia sa ating bahay. So dapat walang occult paraphernalia sa ating bahay para maituro natin sa iba naman. Eh, tayo nagtuturo pero meron tayo? Ano yun? Kahipokrituan yun mga kapatid. Kaya hindi tayo lalaya yan. No? Hindi tayo magiging malaya dyan. Dahil patuloy tayong ginagapos ng kasinungalingan ng mundong ito. Kaya ito po, pagpapaalala sa atin ng ibanghilong ito, na kailangan hindi lang po tayo sa salita, nagiging alagad ng Panginoong Kristo kundi maging sa ating gawa. Sa Diyos po ang lahat ng papuri, pagpapasalamat kadakilaan magpakailanman. Back to you, Brother Jan. Okay, ah uh, tapos na bro? Okay. So, move na tayo ngayon sa wait lang. <laughs> okay, no? So, wala pa naman nag-raise hand dito sa Zoom natin. So, ating tingnan niyo yung ating mga comment section. Meron bang tanong? Okay, uh, tinan natin dito sa comment section ko. Aba, si Hamza Abdul Aziz. Sabi niya dito Pero si... Pero, akala ko may topic niyo. Ah! Oh, meron pala ang topic pala, no? Session na kayo, ah. Okay, so i-play ko muna yung ano natin, yung ating video na sa gabing ito lang. Okay. Mga kapatid at mga kaibigan, kumusta at magandang gabi po sa ating lahat at uh, welcome naman po dito sa ating programa sa gabi ito. Ang uh, programa po natin na matutunghayan po ninyo sa ating munting YouTube channel ang bro Kenneth Alvin uh, Kenneth Bustamante na kung saan yung channel natin ay magtatalakay sa iba't ibang paglilinaw lalong laluna na sa mga narorinig natin na mga uh, atake no? mula sa iba't ibang marangaral at mga pambabaluktot laban sa ating simbahan gamit po ang ating mga referensya. So sa gabi po ito ay meron po tayong sasagutin na kung saan sa nangyari pong dibati kasi kagabi aga, ang dibati sa dalawang panig Panibati ng isang katoliko at uh, isang dating katoliko na umanib ngayon sa Seventh-day Adventist na si Dinmar Santiago ay meron silang debate na nangyari. So, namalayan lang natin. Mayroon mga aklat na ginamit si kapatid na Dinmar Santiago at ang mga aklat na ito mga kapatid at mga kibigan ay hindi niya inintindi at binaluktot niya yung mga nakasulat at ito yung ating sasagutin sa programa na in Action. Mag-subscribe sa channel ni Brad Kine. Tapos naman, dami kayong matutunan tungkol sa ating pananampalataya. It is warrants in the victim faith seeking understanding. Subscribe kayo at subukan natin ang channel ng Brad Kine. Pata, mga kaiksunan pa rin ni Kristo. Ayaw ka mo kalimot sa pag-push o pag-click, subscribe sa Facebook page o sa YouTube channel ni Planet Kenneth. Most naman din. Sa defender, National Board of Governors, haligyo sa karanan sa tanang kamaturan, iyan ang pag-inibitsahan. YouTube channel, Kenneth, most naman Ay kalimot. Diyari lang sa YouTube channel. For the at Iglesia. Iyon. Uh, salamat po sa ating Presidente, si Catholic Faith Defender, si kapatid na Ryan sa Davao at uh, yung Vice President po natin sa CFD National na si Brother Wendell Talibong. No? At sa gabi pong ito mga kapatid at mga kibigan, ay meron po tayong ipaparinig na video na kung saan sa nangyaring talakayan, ginamit ni kapatid na Dinmar yung mga aklat katuliko. At ang problema lang ay binabaluktot niya, harap-harapan niya mga kapatid na uh, niluko yung mga nanonood sa naturang debate. Pero bago ang lahat ay manalangin muna tayo. In the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Amen. O, pa o Mary, powerful virgin, you are the great and the most illustrious protection of the church. You are the wonderful health of Christians. You who are formidable as an army sent to battle. You who alone have destroyed every heresy in the entire world. In our distress, in our struggles in our difficulties defend us from the enemy and at the hour of our death welcome our souls into paradise amen glory to the father and to the son and to the holy spirit as it was in the beginning is now and ever shall be world without end amen in the name of the father and of the son and of the holy spirit amen ginamit po nating aklat sa panalangin ay aklat po ng ating ng isang kilalang director sa Office of Exorcism sa Metro Manila o Manila Office, mga kapatid at So, sa mga nanonood, sa mga sumusubaybay sa ating palatuntunan po sa gabing ito, ay shoutout lang natin ng mga nanonood sa atin ngayon at uh, sana ay itong kaunting pag-aaral natin ay makakatulong sa pagtanggol ng ating pananampalataya. Lagi nating tandaan, sinabi ng ating Santo Papa, evangelization is the mission of the church, not just of a few, but my, your, in our mission. Itong mission natin ay palaganap. Ang doktrina ng ating simbahan, mga kapatid at mga kaibigan, our mission po natin, ito lahat, ano? hindi lang mission ko, mission natin lahat ito. So, ang inyong pag-share, pag-kuminto ay malaking tulong na po ito para sa ikalalago po ng ating uh, munting channel, mga kapatid at mga kaibigan. Good evening kay Sister Luz Viminda Piedad. Bagadang gabi po. God bless. At kay Livy Macmac. -Mac. Good evening, Brad Kenneth and to all CFDs also. Those who subscribe, either Catholic or non-Catholic, God bless you all. Salamat po, kapatid. At kay Andy P., mapagpalang gabi po. God bless po sa ating mga nanonood sa gabi ito. So bago natin uh, ipakita muna natin, bago natin uh, bigyan ng komento ang uh, nangyaring talakayan kahapon, ipapakita muna natin mga kapatid at mga kibigan, itong naturang talakayan po nila at uh, kung saan atin itong uh, bigyang linaw, no? lilinawin natin ang mga, ang mga tinuro ni kapatid na na kung saan eh binabaluktot niya yung aklat katoliko. So ipapakita po natin ang naturang presentasyon ng ating kapatid na si Brother Denmark at dito natin ito kukomentaryohan. No? Uh, EWTN Catholicism, makikita niyo po dyan. So ginamit niya itong aklat mga kapatid at mga kibigan na i e, ng EWTN at kasi yung mga kapatid kasi natin wala na silang mahanap ng mga aklat uh, napapabor para sa kanila ha, napapabor sa kanilang argumento, ang kinilang gagawin ay kukuha lamang sila, mag-research lamang sila sa internet, pero hindi ipapakita yung ano yung talagang nakasulat sa naturang mga dokumento na kanilang gagamitin. So ngayon, ginamit niya itong, itong post ng isang pare na si Father William G. Most na kung saan tinalakay ng paring ito si Father William, the identity and marks of the church. So ngayon, ano yung kanyang presentasyon? No? Sa tingin niya kasi, itong presentasyon niya, eh, papabor sa kaniya na itong katoliko umano ay hindi tatag at hindi tunay na iglesia. Hindi tatag ng ating Panginoon at hindi tunay na iglesia. Papakita natin yung kaniyang mga referensya ang ginamit sa gabing ito. Catholicism, teachings, Catholic Church, basic doctrine and identity, the marks of the true church. Uh, ang pangalan ng article is The Identity and Marks of the True Church. Ang author niya si Father William G. Most. Ang sabi diyan, We often the four marks of the church. One, holy, Catholic, and apostolic. Uy, eto na. Mga Oh, dito. Ah, uh, sa tingin niya kasi eh sa tingin niya, ah uh, sorry ha, sobrang hina daw ng boses ko Sige pa ah uh, lalakasin natin, gagawa tayo ng paraan para mas lalakas 'yung boses natin, 'no. Uh, salamat po sa mga kasama natin na nagkomentaryo. So, ginamit niya ang naturang tinatawag natin kapatid na uh, referent na nababasa po nila sa internet. So, sabi ko kanina, wala na kasi silang mga aklat na makakatulong sa kanila para uh, atakihin yung simbahang katoliko, tatatag ng natin Panginoon, ang kanilang ginamit yung mga nasa internet. Tingnan natin kung, kung papabor ba, no? Uh, kay Badad Dermal, itong ginagamit niya ng mga tinatawag nating mga referensya. So, pakinggan natin. Pakinggan yung mic eh. Uwi! Do- We. So, so, ibig sabihin, inangkin ng naturang pare na isa siyang katoliko because sinabi niya, Uwi! Mm. Do not mean that these are distinctive enough to prove that the Catholic Church is the only church of Christ. Ibig sabihin mga kapatid, sa Tagalog, hindi daw ito sapat na batayan. Upang patunayan ng negative sa pagkakataong ito na sila ang tunay na iglesia. No? Hindi sila ang tunay na iglesia iglesia ni Kristo. Yan. O, sabi So, yun. Ah uh, ginamit niya ang naturang aglat na nagpapatunay o mano na yung Catholic Church ay hindi tunay na iglesia ni Kristo ayon sa kaniyang pagunawa. Pero kung mapabansin po ninyo, may hindi tinapo sa pagbasa ang ating kapatid na si Brother Dinmar. Ganito sila manluko, harap-harapan sa publiko, mga kapatid at mga kibigan. Basahin nga natin ang titulo, The Identity and the Marks of the Church. Author, Father William J. Most. We obtain, offend, speak to the four marks of the Church. Ano yung mga markang yan? One, holy, catholic, and apostolic. Yun yun, yung apat na marka na pinatunayan ng naturang pare. We do not mean that these are distinctive enough to prove that the Catholic Church is the only Church of Christ. Ang baluktot na pag-unawa dito ni kapatid na din Mar Santiago na dating katoliko na umanib sa iglesia na tatag na ng White, ang kanyang pagbubulok dito ay hindi umano mapatunayan ng katuliko na ito yung tunay na Church of Christ. Pero mayroong karugtong, but they do help. Pero hindi ito binasa ng ating kapatid. Ha? Uh, hindi ito binasa ng ating, uh, ng ating kapatid, mga kaibigan. So ngayon, atin itong klarohin. Ang sinabi dito ng naturang pare na hindi lamang ito, hindi lamang, hindi lamang ito ang paraan para e prueba na yung Catholic Church is the only Church of Christ. Pero nakakatulong ito na e prueba ang naturang ha, ang naturang identifikasyon ng simbahan. Hindi binasa ni Brother Dinmar Santiago ang nakasulat dyan na Bat do Duhel. Hindi yan binasa ng ating kapatid. Ganito sila manluko sa naturang dokumento mga at mga kibigan. So, ganito ta lang. No? Grabe yung harap-harapan nila na uh, panluluko. Ngayon, meron kasing karugtong yan ito yung karugtong senatorang dokumento, mga kapatid. Babasahin nga natin. We say the church is holy, not in the sense that all members are holy. For from it, but the founder gave all the needed means to make people holy. Sino pong founder na ito? Ating pagpatuloy. The church is Catholic because it is universal. God wells all to be saved and to come to the knowledge of truth. First Timothy 2.4 It aims to take in all persons in fulfillment of the command of Christ in Matthew 28.19 Karugtong pa na hindi binasa ni kapatid na din We say that your church is apostolic because it goes back to the 12 apostles chosen by Christ himself. Hindi ito ginamit ng ating kapatid at mga kaibigan ang naturang dokumento. Hindi niya ito binabasa. No? Grabe talaga kung manluko ang ating mga kapatid at mga kaibigan para lang patunayan umano na yung Catholic Church ay hindi makakatayo gamit ang sariling referensya kaya ito yung inaksyonan natin. Kasi hindi natin matanggap, mga kapatid na na dadami ang mga tao na maluluko na kapatid natin si Dinmar. Ano pa nakasulat dyan? Vatican II taught, nagturo, that just as Peter and the Apostle form a sort of college, with Peter as the head, So in a somewhat similar way the pope and the bishops also form a college Lumen Gentium chapter 3 The relationship is called collegiality However Vatican II also taught in that same chapter that pope can even if he so wishes give a solemn definition doctrine without consulting the bishops and that he has immediate authority over everyone in the church, including its bishop. Bakit apostolik? Kasi mayroong koneksyon sa tinatawag natin na mga apostol. Kaya ang ginamit niya, mga kapatid, kung makita po niyo sa ating video ngayon, sa ating, sa ating screen, meron din itong karugtong pa. Grabe talaga mangloko ang ating kapatid. Oh. 15 speak the four marks of the church. One, holy, catholic, and apostolic. We do not mean that these are distinctive enough to prove the Catholic Church is the only Church of Christ, but they do help. Hindi na ito binasa kasi kapag babasahin na ito, klarong-klaro na babangga sa kanyang sariling argumento. Ngayon, sa kasunod, Na paragraph Christ Established only one church And the church na? Ano yung church na yan? Uh, There is one Lord One faith, one baptism Ephesians chapter 4 Verse 5 Presently we will speak We will speak Of the relation of the members Of other churches To the Catholic Church makapati may grabe talaga kung manluko itong grabe no harap-haraban akala niya hindi natin aaksyonan ang kaniyang ginawang panluko sa isang debate mga kapatid na kung saan uh, EW10 Catholicism makikita niyo po dyan Catholicism na ginamit niya ang naturang aglat no? so klarong klaro ang pagbabaluktot ni kapatid na Dinmar kapatid na Dinmar no? ah, uh, Grabe talaga yung kaniyang pag-uusig sa ating simbahan, pero buti na lang gagawan talaga natin ng paraan para hindi maluko yung mga katoliko sa kaniyang mga aral. Ngayon, iba na ng reference naman ng kaniyang ginamit. To prove that the Catholic Church. Oh, tapos na ito. Dito tayo sa ibang uh, reference na kaniyang ginamit, no? So ang ang kanila talang taktika hindi uh, tatapusin sa pagbasa ng naturang mga dokumento. Ngayon dito tayo sa iba na namang dokumento na kanyang gagamitin na sa tingin niya ay makakatulong sa kanyang presentasyon. Uh, sabi dito sa Catechism, CCC 813. So ginamit naman yung Catechism ng Catholic Church number 813. Good evening po sa 24 viewers natin. Magandang gabi Brad Kenneth sa lahat ng mga kaaksyon. God bless always. Salamat po kapatid na Pretty Marshall. At sa lahat ng mga nanonood natin dyan. Ngayon, ginamit niya itong katikisim di Catholic Church. Sa tingin niya, makatulong ito para iprueba na sila yung tunay na iglesia. Pakinggan natin ang ating kapatid na si kapatid na Dinmar. Paano niya binaluktot at niluko yung mga nakikinig at yung mga kasamahan niya. One because of her founder. Okay. And sino yung founder? Kung nakita niyo sa picture, ang pinatunayan niya yung founder pala si Jesus, no? Oh, ginamit niya yung CCC. Pero hindi ito malayan sa uh, kaniyang uh, ano, sa kaniyang katunggali. No. Pangarap natin na makatunggali si Brother Denmark. 13. The church is one because of her founder. Okay. And ano daw sabi, yung founder na yan, restoring the unity of all in one people and in one body. Anong? mga kapatid, anong? ang Roman Catholic Hubba ay nagkakaisa? Kasi sabi natin na unang marka ng iglesia ay dapat nagkakaisa. Nagkakaisa po ba sila? sabi dyan, ah, Holy Ephesians chapter 5 verse 27, it should be holy and without blemish. No? So, Diyan sa Catholic Answers, may kita natin. Ang title, On Your Works, The Church is... Oh, so, balikan natin yon bago itong Catholic Answers. Babalikan natin yung kanyang ginamit ng Catechism of the Catholic Church. Okay. And, mm -hmm. ano daw sabi, yung founder na yan, Restoring the unity Oh, ginamit niya pero hindi niya naman tinapos -tina sa pagbasa. First one because of sa her tani founder. Tani. Okay. And mm -hmm. ano daw sabi yung founder? The church is one because of her founder. Ang church na tinutukoy dito kasi ginamit niya yung Catholic Church para atakihin at ginamit niya yung Catechism of the Catholic Church. Ang church kaya pala dito na kaniyang tinutukoy the church is ang church dito ay yung Catholic Church is one because of her founder. Ano yung picture sa, uba, sa ibaba? Sino yan? Sino yan? Si Jesus? Akala ko ba galit ito sa mga picture sila? Nilagyan ng picture yan ng founder pala niyan, ang ating Panginoong Kristo Hindi ito nakakatulong sa presentation ni Dinmar Santiago. Kasi pinatunayan niya na yung Catholic Church yan ay founded by Christ. No? The Church is one because of her founder. Pero kung tingnan po ninyo, hindi niya tinapos sa pagbasa diyan. yan, okay restoring the unity of all in one people and in one body. Anong, mga kapatid, tanong, ang Roman Catholic ho ba ay nagkakaisa? Yes, nagkakaisa. Kapag ang iyong pagbasa kapatid na Dinmar ay klaruhin mo, hindi yung basahin mo ano lang yung gusto mo ngayon. Ipapakita natin ha, ginamit kaya katikas ng the Catholic Church number 813. Pabasahin natin ito sa kumpleto. Grabe naman ito kung maluko. Oh. Uh, hindi na kumpletin pagbasa. Sariling pag-unawa pa ang ipapairal. Ngayon, ito yung nakasulat. Yung kumpleto. Kasi yung uh, kagaya ni Brother Delmar. The church is one because of her founder. Makikita natin sinong founder nito. For the word made flesh. Sino bitong word, word made flesh. Walang ibang ating Panginoon. The Prince of Peace reconciled all men to, the God, to God by the cross. Restoring the unity of all in one people and one body. Magkakaisa ba? Ngayon. Ito yung sagot by the Denmark. The church is one because of her soul. It is the Holy Spirit willing in those who believe and forbidding and rolling over the entire church. Ang Holy Spirit pala, yung kasama ng simbahang ito. Who brings about that wonderful communion to the faithful and joins them together so intimately in Christ. Kanino? Kasama ang Espiritu Santo at yung mga faithful ay nagkakaisa together sa kanyang founder na si Kristo, that he is principal of the Church. Unity. Unity is of the essence of the Church. Sagot sa naturang tanong niya, sinabi niya, uh, nagkakaisawa yung Catholic Church, kapag klaruhin mo lang pagmasa kapatid na din, maranja ng sagot, Grabe ka naman magbasa, hindi mo naman tapusin kahit Catechism ng Catholic Church binabaluktot mo, no? Para lang may pakita na ah, uh, ano kaya? Nag-research ka pero yung resources mo ay kulang, no? Kaya yung pag-intindi mo ay kulang din. Kaya mag-ingat kayo sa mga kapag uh, makakita kayo ng kaniyang mga research. So, the Church is one because of her founder. Sino yung founder na ito? mula talaga sa bibig ni kapatid na Dinmar Santiago sino yung founder ng Catholic Church siguro hindi lang ito na malayan sa kaniyang katunggali sa dibate. pero makikita natin na mula talaga sa bibig ng ating kapatid na si Ibang uh, EWT and Catholicism makikita nyo po dyan o, tapos na yan dito tayo sa kaniyang ginamit na referensya at dito tayo sa kanyang pag-amin. Good evening kay Maria Naisi nice Diente. Blessed evening po sa lahat. Brother and sister in Christ. Good evening po, Brother Kenneth. Good evening din sa inyo, mga kapatid at mga kibigan. Buti na lang, Anjan, Brother Kenneth, nabuking mo yung si Dinmar na manluluko. Oh, grabe talaga kung magkapanluko. Harap-harapan, no? Harap-harapan talaga. Ngayon, mula talaga sa kanyang bibig, hindi lang ito siguro na malayan sa kanyang katunggali. Eh. Pero sa kanyang bibig mismo, mga kapatid magkibigan, ito yung nakasulat. O oh, ito yung kanyang sinabi. Pakinggan natin. No? Oh, Diyan sa Catholic Answers, may nakita natin. Ang title, On Your Works, The Church is Holy. So, ginamit niya yung Catholic Answers. Sino ba itong mga author ng Catholic Answers? Ito yung mga dating protestante na naging tagapagturo na ng panapalatayang katoliko. No? Gaya ni uh, Jimmy Aiken, uh, sa so lahat-lahat ba, no? na mga magigiting na mga tagapagtanggol ng ating panapalataya. Dito, natin naklaro kung sino talaga yung founder ng Catholic Church ayon sa bibig ni Dinmar Santiago. Pakinggan natin maigi mga kapatid at mga kibigan. Yan sa Catholic Answers, may kita natin Untitled on your works the church is holy the church is uh holy uh, she is holy because her founder Jesus Christ is holy nun yon narinig po ba yon narinig po ba ninyo yon bakit tinatawag na holy pakinggan natin ulit na the church is uh holy uh, she is holy because her founder Jesus Christ is holy yon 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 'yun yung pagamin ni uh, Brother denmark no Uh, siguro hindi lang namalayan sa kaniyang katunggali na grabe yung uh, pag-anghin no ni Brother Denmar na walang ibang tatag ng ating Panginoon na tinatawag na holy bakit tinatawag na holy yung Catholic Church kapatid na no Diyan sa Catholic Answers, makikita natin ang title, On Your Works, The Church is Holy. The Church is uh, holy. Uh, she is holy because her founder, Jesus Christ, is holy. Yan, salamat sa 'yong ah uh, pag ano, uh, salamat sa 'yong pagamin kapati na dinmar na sino 'yong founder at bakit naging holy sapagkat ang founder nito ay si Kristo na banal. The works is holy. The church is ah uh, holy, uh, she is holy because her founder Jesus Christ is holy. Sino 'yong uh, ano 'yong simbahan na yan? And title on your works the church is holy the church is uh holy uh, she is holy because her founder Jesus Christ is holy yan so salamat sa iyong pag-amin oh uh, si Father Darwin pa yung magsabi yung kasabihan ni Father Darwin ang sarili ang isda ay nakuha sa sariling bibig <laughs> nakita at nagna-klaro uh, po natin no dito ho, sa Iba pa ang referensya na kanyang ginamit at gagamitin. Pero ipapakita natin ano yung talaga nakasulat dyan, mga at mga kibigan. So, pakinggan natin yung kanyang ginamit na aklat. Uh, the true meaning of Catholic, study.com, academy. As so, the true meaning of Catholic, slash Catholic, meaning, Or as an adjective, Catholic refers to a person who is Palakihan natin ha, para makita po ninyo yung mga dokumento na hindi niya uh, ginamit, o uh, kin kinilaro, no, sa kaniyang pagbabasa, magkabatid, at magkabigat. So, try natin palakihan ang naturang, ano, uh, uh, paano ba to, na naturang, pero nandito ako, uh, nandito sa itong kamay, yung naturang aklat mga kapatid at mga na grabe talaga no uh, hindi niya tinapos sa pagbasa ganito talaga yung kanilang argumento no hindi nila tatapusin sa pagbasa pero ang mga aklat na yan kung makita po ninyo ang mga, ang mga, aklat na yan ay nagpapatunay na the Catholic Church founded by Christ no hindi nakasulat siya na hindi founded by Christ pero yung kaniyang pagintindi grabe yung binaluktot na kaniyang pagintindi of the Catholic Church. Diyan so, sa baba, mapapansin nyo yung, yung newadvent.org. At sabi diyan, the Catholic Church, no? Oh, ayan, the Catholic Church is universal. Yan po, adjective ko yan. ha. Tumutukoy sa tao na member ng Catholic Church or tumutukoy bilang paglalarawan sa church na universal pang sanlibutan. Wala namang na argumento dyan na ano, ang mga gamit ni Brother Dinmar kasi totoo naman na Catholic means universal from Greek Catholicos. Ayun. Ang um, Seventh-day Adventist po ba? Next slide please. Oh, so hindi siya, wala siya napatunayan dyan. So kumambiyo ng ibang reference. Oh, do Seventh-day Adventist included in all mankind? So pinatunayan na dito na sila manong ay Catholic din. Ah, pakinggan natin. Yan ang tanong. Kasi mapapansin niyo dito yung katikisim nila. Mm, so katikisim na naman. Iba namang aklat na pampapalugtot. Pakinggan natin. Katikisim 836. No? Who belongs to the Catholic Church? Sino who daw kabilang sa Catholic Church? All men. Sa Tagalog. Lahat ng tao ay tinawag saan daw? To this Catholic unity of the people of God. Ano pa? So, belong or ordered the Catholic faithful, others who believe in Christ, kami, yung iba na naniniwala ah, meron lang kami, ha? kay Christ. Meron bang uh, nakasulat yan na uh, SDA? Wala naman, nakasulat yan. Eh. So, and finally, all mankind called by God's grace by salvation. So, kami daw, belong kami sa Catholic Church according sa Catechism So, bilong daw sila sa si Catholic Church. Nangarap? Ah, mangarap ka, Brother Dinmar. No? Paano ka mabilong? Eh, hindi mo tinatapos yung nakasulat din dyan. No? Walang, ah, uh, hindi namin ugali na yung katulad mo na magbasa na hindi tatapusin. Ayun ba yung kompletong nakasulat? Eh, dito naman yan natin. I-action na naman natin ito. Kasi ginamit yung Catechism of the Catholic Church 8 3.6, Hindi niya ginamit yung f 37 na may karugtong fully incorporated. Yun palang Catholic Church na maging member ka nito at bahagi ka ng church sa ito fully incorporated. Ano pa incorporated? Kasama. no Fully incorporated into society of the church are those who, uh, sino yan? Possessing the spirit of Christ accept all the means of salvation given to the church together with her entire organization. Tinanggap ang buong organisasyon. And who, by the bands constituted by profession of faith, by profession of faith, ito yung credo natin. The sacraments, yung sa ilalim sa mga sakramento, yon yung tunay na member at kabilang orang simbahan, nagpapasailalim sa ecclesiastical government, ibig sabihin, sa Santo Papa, sa Obispo, at sa Kaparian, and communion, uh, kasali, are joined in the visible structure of the Church of Christ, who rolls here through the Supreme Pontiff and the bishops. Paano naman sila maging kabilang ay maging santo papa, inaatake nila. 'Di ba? Kaya pangarap lang 'yon ni <laughs> kapatid, kapatid na Dinmar, no? Uh, ano yung uh, pangarap? WTN, makikita niyo po. Ano yung pangarap na ito pakinggan natin. So, and finally all mankind called by God's grace by salvation. So, kami daw belong kami sa Catholic Church according sa katikisem. Yan, sariling interpretasyon, no? Paano ka nabiling, eh, inaatake mo yung simbahan, lumabas ka at pumunta ka sa siktang tataglamang lamang ng tao, no? Paano ba sila maging member ng Catholic Church? Eh, maging yung aklat nila, nagpapatunay na yung member ng Catholic Church ay sa sa ilalim sa tinatawag natin na authority ng Santo Papa. Pakinggan natin o basahin natin yung kanilang aklat na Alpha and Omega Volume 8. Ito yung cover at meron talagang itong sa baba ng Omega PPS yan, no? Kasi sabi nila, ah, PK yung aklat yang walang PPS, pero na, ang naturang aklat, klarong-klaro na may PPS. Ito yung nagasulat. Catholic Catholic Church, ay Universal Christian Church. know universal Christian church, whose doctrinal base was formed by the absorption of Greek philosophy, neighboring religions, into the views held by the apostolic church. Canonically, the Catholic church developed into a strictly hierarchical system with the Pope and its summit. ang Catholic Church pala, mga at may kibigan, ito yung tinatawag natin na simbahan na sumailalim sa hierarkiya na kung saan ang nangunguna yung Santo Papa. Kaya grabe talaga yung kanilang ginawang pagbabaluktot pero napakaganda at napaka talido ng ating Panginoon. Kasi kahit sa sariling bibig ng ating kapatid na umaatake sa ating simbahan na si Badadin Mar Santiago, siya na mismo ang nagsabi. At ano yung sinabi niya? Pakinggan natin yung kanyang sinabi, mga kapatid at mga kibigan. Bakit ayaw itong gumana? Uh, EWTN, Makikita. Ano yung sinabi niya? ngayon ito yung sinabi ng ating kapatid na si Brother Dinmar then entitled on your works the church is holy the church is uh, holy uh, the church is holy at tinutukoy yan, di ka Catholic Church it's holy because our founder Jesus Christ is holy yan salamat Brother no? uh, na Brother Dinmar no ah nakahit yung mga ginawa mong pambabaluktot ay naklaro natin na inamin niyo pa rin sa lahat sa harap-harapan mismo na naging holy yung Catholic Church dahil po no sa kaniyang founder hindi po dahil sa mga member lamang no uh, even though yung simbahan ay yung kaniyang uh, rule to sanctify to govern at meron talagang mga kakulangan, lalong-lalo na yung mga sakop nito, pero hindi na wala ang pagiging holy nito dahil sabi mo, ang founder nito mismo na si Kristo ay banal. The works the church is holy. The church is uh, holy. Uh, she is holy because her founder, Jesus Christ, is holy. Yan. Hindi siya dinugtungan. No? Uh, napakalinaw at napakaganda ng yung pag-amin kapatid na Denmark. Good evening kay uh, Uh, Maria na isediente sabi hindi sila niwala sa history na din pala uh, sila hindi meron na dokumento dito hanapin ko ha, na gumamit sila ng history uh, teka lang uh, kunin ko mo na makapatid yan ah uh, dito ko meron na kong story dito. Aklat ito ng Seventy uh, 70 Adventist. Ang diskarte sa pag-atake. Uh, yung uh, nagsulat po nito ay si Romeo Serrano. Oh, dito. Dito. Uh, natin sa ating mga viewers. Yan po. Uh, yung nakasulat at uh, yung naturang aklat. No? At uh, sino ito? Uh, aklat po ito nila mga kapatid at mga kibigan At uh, ang naturang aklat ay merong pag-amin Basahin natin yung kanilang pag-amin Bakit sila gumagamit ng history Sa page 33 Sa naunang panahon, Bisaya kasi ito Sa so, mga Bisaya ha, ito yung nakasulat uh, Ito yung nakasulat ha sa uh, Bisaya hmm. Basahin natin sa World History by Gregorio Saidi, page 360, nagsulti din nga si Pedro ang unang obispo sa Roma. Bakit sila gumamit ng World History? Sinabi dito, natural mugamit kita og libro sa history kay nariko diha ang panghitabo sa atong kalibutan. Sa Tagalog, ano sinabi dito? Natural nagagamit tayo ng libro ng history kasi Nakariko dito ang pangyayari sa ating ano ba kalibutan sa ating mundo sa ating daigdig bakit sila gumagamit kasi nakariko dito ang pangyayari sa buong mundo sa world history by Gregorio Saide page 360 nagsabi dito na si San Pedro ang unang bishop sa Roma at ano yung nakasulat dito ato kining bishop sinabi nila atin itong obispo <laughs> kaya, kaya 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 ta, dito tayo sa bisaya kay lagi wala pa man kita magkabulagay mm -hmm. so obispo din pala nila sabi nila si san pedro nun mm -hmm. pero sino ba ito san pedro unang santo papa at yung obispo sa roma kung obispo nila si San Pedro sa Roma, ano ba 'yung posisyon ng tao pag maging obispo ka sa Roma? Babasahin natin 'yung alpha no omega na sa ating mga kamay. Dito tayo sa uh, dito tayo sa Pope, dito tayo sa definisyon ng Pope, mga kapatid at mga kibigan. So ito 'yung nakasulat. Pope. Dito tayo sa definisyon Uh, dito tayo sa definisyon ng Peter. Dito. Uh, ito yung aklat na yan. Ito yung nakasulat. Peter was the first bishop of Rome and the popes thus claimed to be successors of his office. Si San Pedro, yung unang obispo man sa Roma, pero sa isang aklat, inamin nila na kanila umano itong obispo. Grabe yung kanilang pagamin. Ano ba yung obispo sa Roma? Ano uh, nakasulat dito? Pope oh, Papasi. The bishop of Rome ano yung Pope? The Bishop of Rome in his office as a leader of the whole Catholic Church. Ito, mga aklat kasi nila, ayan nila sinasabi na uh, kasi pag tayo magbasa, i ano eh, uh, klaruhin natin yung pagbabasa hindi gaya nila na hindi tatapusin sa si pagbasa mga kapatid at mga kibigan. No? Sa aklat na ito, sinabi nila na ang obispo umano nila si tinatawag natin na Pope ah si San Pedro at si San Pedro ayon sa kanilang aklat hindi pala nila obispo obispo ng Catholic Church so nagkakasulungat no labi yung salungatan sa kanilang mga aklat Magandang gabi, Brother Kenneth, mula kay Berna Ibarzabal. Good evening po sa inyo mga kapatid. Hilig uh, po gumaya ng uh, Iglesia Ni Manalo, Putol. Salamat po Kenneth. Salamat din po sa iyo kapatid. Uh, good evening brother, God bless. Good evening Nino Bahian. Uh, LV Guy, magandang gabi. Lelevet Limara, magandang gabi po. Nasalamat po sa inyong pagsumod dito sa ating programa. Ang inyong mga komento po ay napakahalaga At yung mga pag-subscribe po ninyo, pag-share po ninyo, ay makatulong na po ito para sa ikakalago ng ating munting channel. Bukas, sama-sama po tayo sa channel ni Father Darwin sa Punto por Punto. Iba namang talakayan ang ating mahantungan, mga kapatid, at mga kibigat. Hanggang sa muli, salamat sa patuloy niyong pagsunod at pakishare na lang po para marami po yung matulungan natin. Sabi ng ating Santo Papa, evangelization is the mission of the church, not just of a few, but my, your, and our mission. So, lago tayo magtapos, atin mo nang hinihin ang patubay ng ating Panginoon at sa ating mahal na ina. So, gagamitin po natin sa prayer natin ang libro ni Father ni father uh, Jose Francisco Siquia. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. O Mary, powerful Virgin, you are the great and the most illustrious protection of the Church. You are the wonderful help of Christians. You, who are formidable as an army sent to battle, you who alone have destroyed every heresy in our world, in our distress, in our struggles and our difficulties, defend us from the enemy, and at the hour of our death, welcome our souls into paradise. Amen. Glory to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be. all without end. Amen. In the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Amen. Salamat po sa inyong patuloy na panonood, mga kapatid at pagkibigyan. Sana ay nakakatulong po tayo sa ating munting programa at uh, yung mga may katarungan po, mag-comment naman po kayo kasi sigutin natin sa punto-punt-punto punto at aksyonan natin yung mga maling turo, yung mga maling pag-unawa sa ating mga aklat kasi ito yung trabaho natin ang depensahan yung mga aklat natin para hindi naman maligaw yung mga kasamahan natin na inosente sa ating mga aklat. Mabuhay po tayong lahat. Glory to God in the highest. Okay, thank you. Ayun. ah, uh, naririnig ba ako dyan? Hello. Okay, so Naririnig ba ako diyan sa ano brother sa sinuwag sama natin. Ah, uh, kasi mahina yung microphone eh. Wait lang ha. Hello, hello. Okay, ah, uh, hello no. Mahina ba yung ano ko, yung aking boses o tama lang? <laughs> si ampas kasi parang mahina eh. Tama lang, bro. Ha? Tama lang. Tama lang. Ah, tama lang. Ang timplado. Sakto. I Kasi just para kasing mahina. Okay. Ayan. Uh, okay, so tinang simulan yung ating tanungan pero wala pang nag-raise hand. Ate na ibigay ang greetings ni Brother Wendell Talibong. Brother Wendell Talibong, good evening. Brother Wendell? Kung VC yata. Brother Angel na lang. Brother no, Angel. No Ah, hello. Ayun. Barabindu, good evening sa'yo, Good evening sa lahat ating mga sumusumaybay. Welcome po. At um, uh, uh, kundulin sa mga uh, kapatid natin, lalo na sa CFD Lanao Chapter, ang former president nila na si uh, Bro Robinson Gingging -ging Timagos, ang news correspondent din ng station DXDD kagabi alas 7 uh, pumanaw na na heart attack so condolence po yung inyong binalita Bader Wendell yun ba? Uh, yes uh, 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 yun okay. Uh, kagabi okay so tinamigin naman kay Bader Angel naman Bader Angel Yes, so lang umaga, hapong gabi, san masulo kayo ng mundo nang nararating ng punto por punto, salamat po sa Diyos. Nagkasama-sama na lang po tayo muli para sa isa na ng, ng banal na pag ng salita ng Diyos. Muli, naway marami tayong matutunan ngayong gabi ito. To God, be the glory. Salamat po. Back to you, bro, Jando. Okay, bukayatang ano ha, bukayatang may sipon si Brother Angel. Okay. Okay, so move na tayo ngayon sa ating tanungan. Wala pa nag -raisan. So mabibigyan muna ako ng kasagutan dito. Galing ito kay Hamza Abdul Aziz. Oh, no, no? So uh, good evening kay Hamza Abdul Aziz sa iyong panonood sa programa Punto Pur Punto. Yung aking WhatsApp number ha, nasa screen natin sa mga sulpot dyan na gustong magipagsubukan. Simple lang ang gawin ninyo. Mag-download lang kayo ng WhatsApp, register nyo yung email admin ninyo, at tawagan nyo ko sa number na yan. Pag ginawa nyo yan, makakapasok kayo rito para mag-ipagtalaga yan. Okay? So, ito yung nang basahin mo na itong uh, mga uh, comment ni, ni Hamza Abdul Aziz. Okay? Sabi niya dito sa comment niya, wait lang ha, uh, dito sa comment niya na si Jesus. Oh, si Maria ay nagdadalang Diyos. Uh, Tandaan nyo, ito ay Muslim. So, kung kaya mayroon siyang uh, ibig punteriyahin dito na siguro para sa kanya, maling aral natin ito, na si Maria daw ay nagdadalang Diyos. At tama yun. Kaya nga Theotokos. kaya <laughs> nga Theotokos ah uh, biblical bi biblical ba yung katuroan na yan Santa Maria ay may dalang may, may dala-dalang Diyos? Yes, yan ay mababasa natin at basahin sa atin muna atin muna basahin muna sa Isaias, no? At aklat ng Isaias 7:14. ito uh, po sinasabi. Yan. Ang sabi ganito, dahil dito si Yahweh mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan maglilihi ang isang dalaga at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin sa pangalang Emmanuel. So meron ng hula. Kailan ba nangyari ang katuparang ito? Ating basahin naman dito sa One uh, Juan Uno Uno. O, ang sabi naman sa Juan Uno Uno ay ganito. Nang pasimula siyang verbo. At ang verbo ay sumasa Diyos at ang verbo ay Diyos. 14. Sabi, at nagkatawang tao ang verbo at tumahan sa gitna natin. So, meron tayong batayan. No, tama talaga yung ating katuruan. Number 2. Sabi niya, ang Diyos ay mula sa sinapupunan ng isang babae. Wala kaming turong ganyan na ang Diyos ay nagmula sa sinapupunan ng babae. Ang turo namin, Incarnation. Ano yung incarnation? Yung Diyos na kasama ng Ama bago palikain ng mundo ay pumasok sa sinapupunan ni Santa Maria para magkaroon ng katawang tao. Talata, talata. O oh, ito, potay talata. Mm, ang talata kukuli natin ngayon is Hebreo 7, o oh, Hebreo 10, 5 hanggang 7. Ito sabi, dahil diyan, nang si Kristo ay naparito sa daigdig, sinabi niya sa Diyos ang mga pangalay pati mga handog at ang mga hayop na hand, na handang sunugin, hindi mo na ibig sa damba dalhin. Hindi mo kinalugdan ang mga handog na sinusunog at ang mga handog upang pawiin ng kasalanan. Kaya't inihanda mo ang aking katawan upang maging handog. So napakaliwanag pa rin dito na talagang meron talatang kaakibat. O, oh, yung, ano pa yung mga sinabi niya? Uh, number three, ang magulang, ni, ang magulang ni Maria ay may apo ng Diyos. Hindi maintindihan ng kanyang Tagalog dito. Sabi, ang magulang ni Maria ay may apo ng Diyos. Ang magulang ni Maria ay may apo ng Diyos. Mukhang yatang mahirap unawain yon. Pero kung sabihin niya, ang magulang ni Maria ay may apo na Diyos? Ang sagot, yes. Dahil ang Diyos mismo nagkatawang tao. Pangapat, ang Diyos ay kinakarga sa duyan. Yes, tama pa rin yun. Dahil nagkatawang tao nga. Panglima, ang Diyos ay pinapadede ni Maria. Yes, tama pa rin yun. Bakit? Nagkatawang tao nga. Panganim, mga kamag-anak ni Maria ay may kamag-anak na Diyos. Yes, dahil nagkatawang tao siya sa lahi nila. O, sana man din na mababasa yan. Yan naman ay nasa Roman 9.5. Ito sabi sa Roman 9.5. Sa kanila rin nagmula ang mga patriarka at tungkol sa kanyang pagiging tao. Si Kristo ay nagmula sa kanilang lahi. Ang kataas-taasang Diyos ay purihin magpakailan man o sa, ano ito naman sa ang dating Biblia nasa kanila sa mga la, sa mga kamag-anak nila Maria na Maria at ni San Jose, no? at sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman na siyang lalo sa lahat Diyos na mula maluwalhati magpakailan man so napakaiwan talaga meron talagang batayan ano meron pa siya pang pito Si Santiago ay may kapatid na Diyos. Ito ang sagot. Walang kapatid na Diyos si Santiago. Alam nyo kung bakit? Yung Santiago ang tinutukoy sa binabasa yung talata, anak yan ni Maria na asawa ni Alfeo. Hindi asawa ni Jose. Yung Santiago na sinasabi niyong kapatid ni Jesus, yun ay anak ni Maria na asawa ni Alfeo. Hindi Maria na asawa ni Jose. Iba yon. Kaya walang kapatid si Santiago na Diyos. Hmm, tinan nyo ha? Bakit? Hindi kailanman pumasok ang Diyos anak sa sinapupunan ng asawa ni Alfeo. Next naman. Pangwalo. Ang Diyos ay tinukso ng jablo Yes. Ayon sa nakasulat at bilang alimbawa na kung kinaya ni Kristo ang tukso na napaglabanan niya ang tukso, means kaya rin natin. siyang, mga taga Bethlehem ay may kapitbahay na Diyos. Yes, dahil nasa lahi nila isinilang ang katawang tao ni Kristo. Balikan ko ang pagbasa sa sinasabi sa Roman 9.5 na sa kanilang mga magulang at sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman na siyang lalo sa lahat Diyos na maluwalhati magpakailan man siya nawa. O oh, Talagang merong batayan ang ating aral ano? O oh, tulip pa yung kanyang ano? Pang sampu. Sabi niya, mga Hudiyo ay may kababayan na Diyos. Ang sagot, yes. Dahil nasa lahi nga nila, isinilang ang katawang tao ni Kristo. Tapos may binanggit siya, Mateo 15:9. Ay mali ka na naman diyan. Bakit? Ang tinutukoy sa Mateo 15.9, yung mga suwail ng mga Israelita na instead na tulungan ng kanilang mga magulang, kasabihin nila, hindi kita tulungan nanay-tatay kasi yung pera na itutulong ko sa inyo, ibinigay ko na doon sa templo. Sila ang tinutukoy sa Mateo 15.9 at hindi sila ang kapatid ni Kristo. Sabi ni Kristo, Sino ba ang aking ina at mga kapatid? Yaong sumusunod sa kalooban ng aking ama ang siyang aking ina at mga kapatid. So itong gumagawa nito, hindi niya ito kapatid. Okay? Sabi naman dito ni Catherine Calatero, good evening po, tanong ko po, dati po ako ng katoliko pero na-convert po ako ng INC. Gusto ko po bumalik sa katoliko. Tanong ko po, ano po ang proseso? Okay, Brother Tata, ano daw ang proseso, Brother Tata, para siya ay makabalik sa katoliko dahil siya ay na-convert sa i-insing tatag ni Felix Manalo. Brother Tata? Hello, Hello Brother Tata. Raj sorry. Anong, anong dahil nabisip po ako sa nag-reply ng mga comment? ang uh, sabi niya dito, Brother Tata, from Catherine Calatero, Good evening po, tanong ko po, dati po akong katoliko. Pero na-convert po ako ng IInSing gusto ko po bumalik sa katoliko. Tanong ko po, ano po ang mga proseso? Okay, simple lang. Magpumpisal kayo sa kasalanan ng itong padyo. Ipat mo sa ibang reliyon, lang wala ng iglesia ni Kristo, na hindi maniluwa lang si Kristo ay Diyos, ay isang mortal na kasalanan. So, hindi kayong napabilang sa Onang Juan, Christian chapter 2, verses 18 to 19. So, ang Pabilipat so, o oh, mayroon sa simbahan na tatag natin ng Jesus ay sabi ni San Juan ay naging antikristo. So kailangan kayong magpumpisal ulit at saka kailangan pagkang undergo ng ah uh, ay willing naman siya pero kailangan pa siyang undergo ng katika ni Father John siya mas, mas maganda magpumpisal. So yan lang siguro Father John Do ang aking kaya sa kanya. Okay, mayroon pa rito tanong dito from Roulette San Good evening Bro Jandro at sa lahat ng mga nanonood ng point ng sa punto, por punto. Tanong ko lang po kung mawawala po ba ang bisa ng baptism kapag nakagawa ng mortal sin? Salamat po sa makasagot sa tanong ko. God bless. Okay, Brother Angel Santos, mawawala ba daw ang bisa ng kanyang baptism pag siya nakagawa ng mortal sin? <clears throat> uh, hindi po kapatid no. Uh, kapag ikaw ay nabaptize na no, ikaw ay magiging uh, siyempre, nung, nung bata ka pa, yun ay magiging uh, mawawalan original sin, magiging tinatawag na heaven citizen ka na no, doon ka magiging anak ng Diyos. Ngayon, siyempre, pagdating ng araw, alam niyo ang tawag diyan is concupiscence, yung alam ni Lord Jesus ng mga tao ay eh, may tendency makasala. Kaya siya kaya niya ibinigay yung sakramento ng uh, sacrament of reconciliation. So, just go to confession pag gumawa ka ng mortal sin and make sure na hindi na hindi niya, ano, hindi, wag mo nang gagawin yun para maging proper yung, ano mo, no? Proper contrition ng tawag doon. Kailanman hindi mawawala ang baptism dahil ang, ang, ang baptism, ang, ang, bautismo ay isang beses lang. At yun ay, yun ay mismong isa sa pinaka-importante at pinaka una-unang requirement po, initial requirement, no? Para maging kristyano ka at maging heaven citizen o anak ng Diyos. At katulad uh, nga na sabi kanina, alam ng Diyos yon na magkakasala ang tao dahil nga sa bilang tao, uh, uh, prone to sin, no? Kaya mayroon naman, ng mayroon naman tayong sacrament of reconciliation. Just go to confession kapatid kapag gano'n. Yun lang po. Okay. Thank you saya iyo, Brother Angel Santos. And then, bago tayo lumipat doon sa ating magtatanong sa Zoom, commercial break muna tayo. <laughs>

dawo diri mayo no? mo ni Sorry sorry kayo bisa first not met meeting pero anong uh, taman no kaya uh, gigamit ang pipila ka mga dinalan nga uh, hindi eksakto sa uh, iya ke perulte pili pala reflecting on the message pero kung ako nga kita ng pag pagpaminaw o pag pagsalig o oh, pananglit na yung mga yabag ng no? Imonia. Ilman, naging kami bisyak na ang kura ko na ito ang mag-ibag na parehas as if gituyo tuyo na man. So, ang mga kaiksunan na ito nga nasalig niya, And I wish him God bless and of course more strength and enlightenment around the camp of Makapig to the Lord. Thank you, Bishop. Amen. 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 <clears throat> Archbishop Jose Palma ng Archbishop of Cebu. Yon. Birthday so, niya kagaga. Kaga, Tahapon brother dyan do. Uh, na oh. birthday pa. Bishop Jose Peace. Palma. Basta kista ni San Jose kahapon ang lahat ng Jose ay birthday. <laughs> Kala ko. Birthday talaga niya. Okay. Sabi na ba dito, ni Alvin Martin, nasa Biblia ba yung bayang mortal sin? Yes bro, nasa Biblia yung mortal sin bro. O, basahin ko lang muna para sa iyo. Ano? Sabi ganito sa so 1 John 5.16 to 17. Ganito ang sabi bro. Uh, Tinan Ayan. Kung makita ng sino man na ang kanyang kapatid ay eh nagkasala ng kasalanan, hindi ka mamatay. Ang tawag namin dyan, venial sin ay idalangin siya at bigyan siya ng Diyos ng buhay na ukol sa mga nagkakasala na hindi ikamamatay. May kasalanan ikamamatay, hindi tungkol dito ang sinasabi ko na idalangin niya. Ayan. So meron ding kasalanan na ikamamatay. Kaya nga 'di wag mong idalangin 'yan kundi ang kailangan lang gawin para yan na matanggal, lumapit siya sa ano sa kumpisal. Ano mayayari pagdating sa kumpisal? 1.20.23 Ito naman ang sabi Kung patatawarin nyo ang kasalanan ng isang tao Inatawad na siya ng Diyos Sino papatawad? Yung taong inutusan Pero once pinatawad niya Ang resulta Pinatawad na ng Diyos Yung nagkasala Bakit? Merong ginawang channel ang Panginoon. Wala yan sa mga sulpot na sekta na sa atin lang. Kaya kapag mortal sin, kailangan talaga ikumpisal. At kung hindi nyo patatawarin ang kanyang kasalanan, hindi rin siya pinatawad ng Diyos. Yan, okay? So, dito na tayo ngayon sa uh, sa mga gusto magipagsubukan, ano? Mga gusto magipagsubukan, nasa screen yung number ko. Tawagan nyo yan. WhatsApp. Baya WhatsApp pa. Ah, hindi sa SIM card ha. Ah, kasi walang signal ng SIM card sa loob ng studio. Baya WhatsApp. ah WhatsApp na application. No? Kung wala kayo yan, download kayo sa Play Store. Para magkaroon kayo ng WhatsApp. eh hintayin ko ang tawag ninyo ngayong gabi. Baka unahan ko na lang. Ano? Unahan ko na lang. Baka matapos tayo, walang sulpot na tatawag para magipagsubukan. Okay? Sa mga sulput dyan na nasa comment section na feeling ninyo kayo yung tama at kami ang mali, patunayan nyo yan. Tumawag kayo. Ang daming nanonood ng punto por punto ngayong gabi. Ano? Inang ko nga kung ilan yung ating, uh, ating viewers sa uh, sa Facebook natin. Sa ating Facebook, meron tayong 261 live viewers. And then sa atin sa Uh, YouTube na mayroon tayong 211. So all in all, mayroon tayong uh, 248. So all in all, mayroon tayong more than 400 live viewers sa YouTube lang natin at sa Facebook lang natin. Meron pa sa live ni Windel, meron pa sa live ni Brad Tata, meron pa sa live ni Brad Aljan, meron pa sa live ni Brad Romel, meron pa sa live ni Brad Junre. So, yung binilang ko, yung sa amin lang. Okay? Kung sa amin lang, meron ng more than 400 live viewers, aba, mas lalo na sa iba. So, aabot uh, tayo ngayon ng higit sa isang libong viewers. Sayang naman yung pagkakataon mga sulpot kung hindi kayo tatawag para makipagsubukan ngayong gabi. Nasa screen na po ang aking number, ng, ang WhatsApp number ko at naka-on dito yung WhatsApp ko. Hihintayin ko lang kung anong oras magri-ring ito para malaman natin kung meron bang sulpot na subukan Ulitin ko ha, ang WhatsApp number na yan ay eh, inihanda ko lang sa mga sulpot na makikipagsubukan. O yan na, sige. Tayo natin. Kung may tatawag ba ngayong gabi na sulpot. Sulpot, sulpot, sulpot. Kung meron, di ba? Okay, so muna mo na tayo sa ano natin sa ating Zoom na na. Dito tayo kay Jadi. Wait lang. Jadi, hello, good evening. Hello, good evening. <clears throat> Sorry. Oh, uh, ano, Alien. So, you yeah, go ahead. Ah, uh, tanong ko lang, ah, uh, kung uh, halimbawa kasi I was try nag sinu sinubukan ko maghanap ng uh, exorcist priest ah uh, para magpa-deliverance, pero wala kasi akong mahanap. Anong po pwede kong gawin para masara ko ang or para sa in, para ma-deactivate ba tawag na ng third eye? Para ma-deactivate ang third eye. Okay, Brother Windel? Okay. Uh, una, uh, saan ka na, na the uses, kapatid? Uh, sa ibang bansa. Sa ang bansa? Ah, uh, sa Canada. So, pumunta, tinanong ko kasi si Father after mass kung sana ko po, ah uh, kung po pwede siyang mag, ah uh, ano sa akin, mag-deliverance. Tapos, ang sabi lang sa akin is, ah, uh, ano, bibigyan daw niya ako ng papel para mag deliverance Sabi ko, uh, kasi gusto ko sana magpadev, uh, magpa magpa, uh, deliverance kasi open yung third eye ko. Tapos sabi niya sa akin, po ano, tatawag na ako sa art diocese. Tapos tumawag ako pumunta pa nga actually ako doon sa office. Tapos sabi lang sa akin, tumawag ako doon sa office. Tapos tumawag ako sa office, wala namang sumasagot. So yun, tapos kasi actually uh, parang two months na ako naghahanap kung pa paano ko gagawin. In fact, parang gusto ko na tuloy na parang muwi sa Pilipinas para ma magpa-deliveran. So ano yung pupwede kong gawin? Uh, Kasi tuloy-tuloy uh, pa rin. Sabi mo na open ang uh, psychic ability mo. So ano na po pong level oh, oh. ng psychic ability mo? Uh, But... may meron kang makita. Ah, uh, nalalaman ko yung mangyayari. Actually maliit pa ako. Akala ko normal lang 'yon nung sum- na nalaman ko tong porn to, porn to, porn to this year. Doon ko nalalaman in fact, ano na masama pala 'yon. Akala ko nga dati nga okay. So, halimbawa yung nakikita nakikita ko yung mangyayari tapos na minsan nababasa ko yung tao. Tapos sabi ko dati kasi daw ang sabi ang may nagsabi sa akin dati na kung pagkaganyan daw ah uh, para hindi matuloy mangyayari, magdadasal. So ganun ang ginagawa ko. Tapos ngayon anong na uh, laman ko dito sa punto por punto, ang ginawa ko so naghahanap ako ng exorcist priest. Tapos nga, wala nga akong makita. So, wala pang budget to go, ano, pumunta ng Pilipinas. So, papa, anong gagawin ko? Hindi ko kasi so, alam. So, uh, una, um, uh, kapatid, mas mabuti yung general confession ang gagamitin mo. No, dahil uh, ayon sa mga eksperto, ang, sa general confession, yung kumpisan mismo, one, Uh, one confession is equivalent of 100 solemn exorcism. Ngunit, okay. uh, ang problema lang uh, sa karamihan na nangungumpisal, halimbawa, halimbawa, may, may kasalanan na sex outside marriage, yung fornication, halimbawa, may mangungumpisal uh, nasasabihin, Padre, kasala ako, anak uh, experience na ako ng six outside marriage o fornication. Yun lang. Pero batay sa uh, aral ng simbahang katoliko, kailangan talaga, kailangan talaga isabi, ikumpisal kung ilang bisis yan ginawa Oh. Halimbawa, nagpunta ka sa albularyo. Ilang bisis yan? Nasa Catechism of the Catholic Church yan, Jendo, uh, 988. Kati Brad Jendo, uh, Catechism of the Catholic Church, 988. Sige. Ako po ba yung magbabasa? Ah, sige, Brother Aljan, ikaw maglabas, Brother Sige, ito po yung uh, Catechism of the Catholic Church, 9 hundred eighty eight the Christian Creed the profession of our faith in God the Father, the Son and the Holy Spirit in, in God's creative savings saving and sanctifying action culminates in the proclamation of the resurrection of the dead on the last day and in life everlasting 988 yun. Yes, bro. Uh, sadali, ha? Catechism of the Catholic Church. Tingnan ko muna. Uh, It, ito kasi ang mabasa sa akin dito. A member of Christian faithful is obliged to confess 988 Oh uh, yes 988 Ah sa Code of Canon Law pala ito. Ay, kaya pala iba. <laughs> so uh, Code of Canon Law, no? Ah uh, 988 Wala ako niyan, bro. Oh. Uh, eh ito kasi ang mabasa natin. A member of Christian faithful is obliged to confess. in kind a number all grave sins committed after baptism are not yet remitted directly through the case of the church nor acknowledged in the individual confession of which the person has acknowledged after diligent examination of conscience So, dito, ah uh, kailangan talaga nasabihin. Halimbawa, sa mga uh, nangungumpisal, kung nangnakaw ka ng pira sa pitaka ng mama mo, ilang bisis yun? Yun kasi ang sabi ni Sen. Don Bosco na ang problema umano sa karamihang nangungumpisal, hindi sinasabi kung ilang bisis ginawa yan. So sa general confusion mo kapatid, examine uh, ang sarili. Nakapunta ka ba sa mga albularyo ilang bisis? At uh, naka-experience ka ba ng palm reading ilang bisis? Meron ka bang mga superstitious beliefs? ah uh, yung uh, tarot? Oh. Meron ka bang habak noon. Oh. So, evaluate talaga, ilista mo 'yon at basahin mo sa pangungumpisal at kailangan na uh, meron talagang pagsisikap sa reparation to the damages na nagawa. Ah, uh, 'yon ang unang priority kapatid. Okay. Thank you. Ah <clears throat> uh... So, okay. Gagawin ko yon And then... Uh, so, may, may pagkakataon ba na mahirapan ka sa paghinga? Um, mm, oo, pero iniisip ko kasi baka anxiety lang or stress, I don't know. So, may pagkakataon ba na mabigat yung katawan mo? Most of the time. <laughs> Meron pang pagkakataon na ah, makagising ka ng ala una, alas dos, alas tres ng madaling araw? ah uh, yes. Actually, isa pa yon na ano ko kasi parang di ko lang alam kung iniwanan ako ng ano, iniwanan ako ng something paraa ng grandpa ko at saka father ko kasi ako yung nandoon nung namatay ayun ah, kahit Tapos wala silang yung... kahit wala silang iniwan basta nandiyan ka automatic na yon okay so bakit bakit yung grandpa mo at ah uh... Papa mo, meron ba silang mga agimat? Ah, uh, okay. Doon yung hindi ko maintindihan kasi kung baga, yung grandpa ko kasi, ah, uh, ano siya, quack doctor. Ayun ah, pala. Uh, pero, quack doctor siya, pero nag naghihilot siya. Ah, uh, ano lang, nagpapaanak lang siya. Di ko alam kung tama, at uh, totoo yun, uh, kung kasama ba yun sa mga occultism or what. Kasi noon, di ba, nung unang panahon, bali siya. Tapos, ah uh, al- alam niya kung kailan mga anak yung, katulad ni mama, nung nanganak si mama, alam niya na, kasi sabi ng, niya kay uh, grandpa dati daw, sabi niya, Grandpa, wag ka munang umalis kasi baka manganak na ako. Tapos sabi ni Grandpa, ay, huwag ka munang mag-alala, bukas ka pa manganganak. Tapos gano'n ang nangyayari. Tapos siya yung nagpapaanak sa buong parang actually uh, dyan sa private, one of the parang town dyan sa Bohol. So, gano'n. Pati, iba nga, iba nga, pati nga yung mga asawa nung Doktor, siya yung papa-anak. So yun, di ko alam kung kasama ba siya sa uh, yung mga, uh, mga albularyo. Di ako sure. Tapos, uh, ako yung ano, nagbabantay talaga sa kanya nung na-hospital na siya at bago siya mamatay. Tapos yung papa ko, alam ko kasi ako yung close lang sa papa ko eh. Ah, uh, nakakausap niya yung mga inkanto pag ano kasi nga uh, mahirap lang kami so nag, nag nagsasaka siya para hindi maano parang alam ko kinakausap niya yung ano eh mga inkanto na hindi uh, na nagpapaalam siya kasi para sakahin yung lupa di ako sure kung yun so occultism talaga no yung uh, na ah, ganyan so dapat ah uh, una, una mong gawin ay magsagawa ka ng... kailan pa po uh, nangyari yung huling kumpisal mo? ah uh, last month lang. So, nakasagawa ka na ba yung sinasabi kong general confession? ah uh, uh, nakagawa ko except yung ngayon ko lang nalaman yung dapat isa-isahin kasi minsan hindi ah uh, ala, tawag doon hindi ko na nasusu, ano naalala lahat na uh, nandoon ako sa sa priest so ang ginawa ko na lang sabi ko pagka ano ikokopya ko na rin pa ano padre pati yung mga nakalimutan ko so ganon oh so sa instruction na dapat alalahanin o mano kung di na natin alam kung ilang bisis uh, kahit magbigay ng estimated number, no? Uh, dahil kung maalala uh, mo, uh, tatlong bisis si San Pedro, uh, tinanong ng ating Panginoong Hesus Do you love me? Simon, uh, son of Jonas, Yes, Lord, I know that I love you. Nasa uh, John 21, uh, 15-17 yan. Bakit tatlong bisis? Dahil, tatlong bisis nagsisinungaling si San Pedro. No? Kaya tatlong bisis din siya tinanong. At yan din ang sabi ni St. John Don Bosco na kung sa lahat ng mga sumusubaybay ngayon, kung mangungumpisal, dapat sabihin umano ilang bisis ginawa ang naturang kasalanan. Okay. Ah. Uh, okay, may tanong ako isa pa. Ah, uh, hindi ko alam kung coincidence lang ba 'yon na ah uh, pag sa tuwing nagro-rosaryo kami, sumasakit ulo ko. Eh, well, uh, ah, reaction talaga 'yan dahil sabi mo, open and psychic ability. Mer meron ka bang makikita maliban na yung mabasa mo ang isipan ng tao at malaman mo na uh, may mangyari at uh, ma meron ka bang makita halimbawa yung parang ng dumadaan ah uh, oo actually nung maliit ako nakakita ako ng witch ah uh, nung high school ako di ko lang alam kung tam uh, kung totoong Diyos ba yon o hindi. Uh, ah, kasi nung high school ako, uh, parang 100% religious ako, Catholic. Tapos habang nag, nag ano ako, nag in sa Holy Sacrament first Friday kasi merong ano uh, all throughout the days sa school Catholic school meron kami parang yung sa showing ng Blessed Sacrament, nakakita ako ng uh, mukha ng bata sa loob ng sacrament. Uh, parang around nine years old siya na Caucasian. So akala ko actually noon talagang merong picture sa loob ng sacrament. So pinaniwalaan ko yon hanggang nag-university ako sabi ko kasi nung nag-join pa rin ako sa chapel sa ano sa chaplain, pag serve na, na doon ko nalaman na wala pa lang picture don host host uh, holy host lang pala yung nandoon no? oo oh, hindi ko alam kung ay, ang akala ko buong akala ko mula nung first kasi first nakita ko yan first year high school ako hanggang graduate ako hanggang university ako all the while i thought na meron talagang picture ng uh, jesus do ang ang nasa utak ko is si Jesus yon na uh, around mga 9 years old nga na okay, KK siya. Tapos sa uh, hospital, ah uh, parang may mga nakikita akong kunyari, sabi ko bakit yung pasyente? Wala, wala kasi uh, minsan may nakakita akong lumala, naglalakad, tumatawid from one room to the other. Eh, bedridden naman yung mga pasyente. Sabi ko, bakit sila pa pa paano nangyari 'yon? May, na may pagkakataon na ba may pagkatao na ba na 'yong nakita mo, nakausap mo? Ah, uh, ito pa. Ah. Uh, meron akong ay, hindi naman nakakausap sa panaginip, tapos meron akong mga madami akong panaginip na pati nga ano eh ah uh, parang na ko, meron merong isang lalaki na parang siya yung mapapangasawa ko na hindi lang, alam ko yung hitsura eh. Parang siguro na panaginipan ko siya ng more than five times. Okay. ah uh, yun po bang napanaginipan mo na ah uh, parang magiging asawa mo? Nangyari ba sa panaginip mo na ikinasal na kayo? Hindi, hindi naman. Mayroon bang nangyari sa panaginip na uh, may tinatawag na fornication sa panaginip? Wala naman. So uh, ang panaginip mo ay uh, parang kasintahan mo sa panaginip? Baka. Hindi ako sure. So nasa level ka na ng incubus? Tapos, alam ko, strong ang ano ko. Tapos, yung mga, isa pa yon ano, tawag doon, isa pa yung yung mga nangungutang ko, may mga nangyayari, hindi maganda. Ay, kubaga nangutang sila, ay, hindi sila nagbayad. Kasi, yon Tapos, mayroon nga, ano eh, uh, hindi lang iisa, parang, ang na nila, na hindi maganda yung nangyari sa buhay nila. Kaya natatakot ako kasi mayroon akong sinisingil ngayon. Ay, ano, tawag nyo nagkautang sa akin. Tapos, ah, uh, siningil ko kasi natatakot ako baka may mangyari. Eh ngayon, ayan naman magbayad. So sabi ko, ano gagawin ko? di ko alam gagawin ko dahil nga, yun. Okay, ah, uh, eto na lang kapatid sa dahil nasa Lenten season tayo kayo, uh, magsagawa ka ng general confession. At kung makauwi ka, taga saan ka na diocese ba dito sa Pilipinas? Sa Manila. Ah, so, uh, dami, daming, daming exorcist dyan sa Manila. No? Uh, kung makauwi ka, saka na i-process. Hindi iyon agad-agad kasi dahil kailangan pa talaga na ma-diagnose ka at ihanda ka para sa pag-process. Lalo na sa Archdiocese of Manila Office of Exorcism, uh, may mga assignment silang ibibigay at uh, i-interview ka pa ng case officer. Okay. So, so priority mo, priority mo, uh, general confession, mag-rosary ka, i-practice mo yung care uh confession adoration rosary and sacramentals confession monthly kong uh, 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 at ka ng sacramentals lalo na yung holy an exercise of okay actually yung nagpabless ako ng water at saka oil at salt pero yung regular lang na blessing ang ginawa ni father tapos pumunta ako sa ibang ibang church, ganun din. Tapos uh, nagpa-bless ako online. Okay lang ba yung online? Tapos kasi nga meron akong problema uh, sa likod. Matagal na dami ko ng doktor na pinuntahan. Tapos hindi nga rin ako ma uh, hindi nga rin alam lahat lang ng specialist na iba-ibang specialist na ano, pati mga uh, treatment tapos ginagamit ko minsan uh, lagi yung uh, oil minsan sumasakit yung hindi maganda pakiramdam ko sa katawan ko so yun yun kaya kinakabahan ako tapos lalo na ngayon na uh, mag magle lension pero actually nangyayari yung hindi maganda sa akin lalo parang yung sumasakit yung ulo ko yung mga ganon mas lalo mula nung nag ano, kasi parang kababalik ko lang sa katoliko. So, Anong religion mo noon? Nanilipatan? Uh, wala akong, hindi naman ako nabaptize, pero marami kasi akong pinasukan na relihiyon So na kumpisal mo na yon ko so, nakumpisal ko na nakumpisal ko na yung mga yon tapos yon ang kinatakutan ko kasi nga baka Ah uh, tawag doon mo balik ka fluid? sa simbahan Katoliko. Ah uh, dahil sa pagpakinig ko una kay Father Darwin nung nag may nag-share sa amin tapos yun mula nun, nung na yung kay Father Darwin ah uh, doon ko na Lagi na araw-araw na ako nakikinig tapos sinusubaybayan ko na yung punto per punto doon na nagsimula. So hanggang nagbabasa na ako ng mga libro tapos pati biblia tapos chinek na. Kada pag ano, yung mga, yun. Mm -mm. Na, doon ko nalaman na ang tamang ano, kumbaga ang tamang uh, kumbaga ano is, is katoliko kasi dati parang kulang yung pananam ano ko parang isa ika nga na uhaw ako tapos para bang bakit ino parang uh, bakit basta yun tapos marami pang influencia sa akin ng mga ka, ano tawag doon yung ibang sekta so parang nag question ko mali nga yung ano ko ano mali parang ganon so doon ako napapa layo tapos napabalik ako dan sa punto for punto. Okay, ah uh, ito na lang kapatid. Uh, priority mo yung uh, general confession at pagkatapos niyan, kung sakaling makauwi ka, uh, advice ko sa iyo, kung makauwi ka dito sa Pilipinas, ah uh, pwede kang magkipagkita sa office ni Father Darwin para ah, uh, ma-process ka dahil sa ibang mga uh, the uses is ang haba talaga ng process nila no uh, napakahaba talaga so uh, sa kay Father Darwin pwede para ma-process ka agad okay madaming salamat tapos isa pang question quick lang ah uh, okay lang ba yung mag-deco ano ilag ilagay na decoration yung mga bato bonsai bonsai tree ganon pero made of natural stone siya. Eh uh, walang problema 'yan uh, pero uh, mas mabuti din na yung sabi ni Father Jose si Francisco Sequeya na kahit anong mga bagay yun man bato o mga uh, dapat din i-bless dahil pwede yan Uh, mananahan yung mga fallen angels dahil sila territorial in nature. Okay, understood. Madaming salamat. You're lang po. Pasensya na. You welcome. You are welcome kapatid at uh, welcome home. Thank you. Uh, Jadi, Brother Jando. Okay. ano yeah, Ah <laughs> uh, katawa to na gano, chat sa akin si ano si ah uh, sino to? si Ma'am Jenibe naga uh, nagano naman ng ibang topic naman. <laughs> okay, ah uh, sino tong si? Si Pwede ba mag-open ka ng camera, si? Para makita ko kung alien ka ba o hindi. Hindi ko muna i-unmute, bro, ah O, oh, ma'am, Open ko ng camera. Ayan, at least alam ko hindi alien, no? Okay, si, ikaw naman. Good evening sa'yo. Uh, good evening po. May tatanong lang po ako kagaya po nung... Karirinig ko lang kasi sa John sa last na nagtanong about sa... Um, yeah, uh, dati kasi, um, OFW nga pala. Tapos, um, ah uh, isang pinagdadasal ko dati is yes, yung matanggal yung last sa katawan. Kasi ah uh, may asawa, tapos ah uh, para, yun nga, basta pinagdasal ko yun, tapos, ayun nga, um, I don't know kung pwede pag-usapan dito yan. Um, okay. go ahead. Um, yun nga po, tapos uh, last year, last year or two years ago, meron yung panaginip na parang parang totoo siya na na parang totoong nangyayari tapos uh, hindi ko lang kung basta pag panaginip na pag magigising ka parang totoong totoo po na nangyari yung ano yung bagay na nakipag may may nakikipagtalik sa akin Brother Wendell okay. uh, kung yun ang uh, panaginip, hindi po yan ordinaryo. No? Uh, ang panaginip na may kasintahan o kaya ikinasal yan sa panaginip o may nakipagtalik sa panaginip o uh, nirep sa panaginip, meron na kami mga kaso sa office niyan. Uh, kung babae ang managinip niyan, ay uh, ang tawag niyan uh, sa mga exorcist at uh, nasa ritual pa yan. Ha? itong ritual na ito ni Father Winston Cabading Order of Preachers, isang exorcist, spirits of incubus. Ibig sabihin, ang spirits of incubus, the spirits of lust, umaatake kahit tayo'y natutulog. Wedding daanan ng spirits. Kung lalaki ang managinip sa ganyan, ang tawag ay spirits of succubus. Pwedeng daanan ng spirits of incubus. Bakit na naginip ng ganyan? Kung batay sa mga kaso namin dito sa office, merong isang dalaga na ginagahasa ng mga demonyo dahil lang sa pagbasa niya ng isang magazine na bold isang bisis lang umano, sabi niya. At yung iba naman, may karelasyon sa so panaginip dahil sa load. At yung iba naman, may panaginip na nakipagtalik dahil sa addiction of pornography and addiction of masturbation. So, paano po maiwasan yan? Tandaan natin, the spirits of lust is very sticky sin. No? Kailangan talaga yung tinatawag maliban sa prayer, kailangan talaga yung uh, self-discipline. No? Yung self-denial, an ultimate gaining of self control so merong tatlong paraan para makipaglaban sa spirits of lust at ito'y ginawa na kahit sa mga santo ano tong tatlong paraan para makipaglaban sa espirito ng kalaswaan? Una, before the temptation. Ikalawa, during the temptation. Pangatlo, after the temptation. But ayon sa mga santo, sigurado kayo, sigurado tayong mananalo kung makipaglaban tayo before the temptation. No. Oh. Yan po kapatid. Okay po. Salamat po. At uh, advice ko sa iyo kabatid, uh, general confusion din. Okay po. Um, um, hindi, ang um, anong po tawag doon? Hindi, hindi po, hindi ko po ginagawa yung mga, yung mga masturbation or anything na ano. Basta lang po, nag-ano oh, nag, porno, nag po nguping. yung, Opo, wala wala oh. naman po kung mga ganon Pero po, so, yun nga po, basta may time na bigla na lang po parang may totoo na sa pagtulog ko, parang totoo nga na may kasama ako na so, may nangyayari pagtatalik. May asawa ka? Ganun. Meron po. Oh, Sa pag-aasawa ninyo, wala bang pagkakataon na gumagamit kayo ng contraceptives? Ah, uh, marami pong oh, dati po. Naikumpisal mo na ba 'yan? Opo. Ilang bisis na ikumpisal mo na? Na na icon na ko na po sa general confession dati. Okay. Ah, pwede mo rin i-evaluate kapatid, no? I-evaluate din. Wala ba kayong mga ninuno mula sa papa o sa side din sa mama na may karelasyon na paiba-iba? Yun, i-evaluate din. Ah, uh, okay. Uh, wag, wag, mong kalimutan ang care, ha? Yung cares. I-practice mo yan. Confession, adoration, rosary, eucharist, and sacramentals. Okay pa. Ah, sige pa. Yan, yan lang po. Salamat po. You're welcome, kapatid. Okay, okay. thank you. No? Uh, mayroon palang ano rito. Mayroon comment pala dito. ah uh, lang ha. May comment pala dito from Dondon Pamorkan. Sabi ni Dondon Pamorkan, Dakilang sulpot ang RCC, talong-talo ka jando sa debate niyo ni Denmar Santiago last March 2024. Sabi niya talong-talo daw ako. Paano ko natalo 'yung pinaglaruan ko si Denmar doon sa Alpha no Mega Volume 8 ninyo? Ha? Paano ako natalo doon ipinaglaruan ko si Denmar sa Alpha no Mega ninyo? Kung saan nag atras abante ang argumento ni Denmar Santiago. Nag-atras-abante, kawawa naman. Tapos sa kanya, nag sa abante sa pa sinasabi niyong nanalo, eh nag-atras-abante na nga siya doon. Pakita natin yung sinasabi sa kanilang alpha and Omega. No, ah, uh, eto, eto ba yon? Yan. oh eto. Dito nag-atras-abante si Denmar Santiago sa alpha and Omega eh. Yung binasa kanina, no? Tinanong ko siya. Sabi niya kasi, yung Catholic Church, iba yon sa Roman Catholic Church. Doon doon, pamurkan. Tinan mo ha? Sabi niya, iba yung Catholic Church sa Roman Catholic Church. Ano ko siya ngayon? Itong Catholic Church na sinasabi sa Alpha and Omega ninyo, Volume 8, a universal Christian church whose doctrinal base was formed by the absorption of Greek philosophy uh, neighboring religions into the views held by the Apostolic Church. Tanong ko sa kanya, ito ba ay ang Roman Catholic Church? Ang sabi niya, hindi iyan ang Roman Catholic Church. Kasi yan ang iglesyang tinatag ng Panginoong Iso Kristo. Doon pa lang, don doon pamorkan, puntos ko na yon. Bakit? inaamin niya na ang Catholic Church na nasa kanilang aklat na Alpha and Omega Volume 8 ay tatag daw ng Panginoong Kristo. Kaya nga natawa ko doon eh. Nung napansin ko yon, sinabi ko sa kanya, ulitin ko yung tanong nga, ulitin ko, tinatanggap mo ba Denmar Santiago na ang Catholic Church na sinasabi sa inyong Alpha and Omega Volume 8 ay tatag ng Panginoong Iso Kristo? Yes or no? Sinabi pa niya ulit, yes! Yan itatag ng, ng ating Panginoong Iso Kristo. Sinabi ni Denmar Santiago. E eh, tinuloy ko. Ay, tuloy ko na, tuloy ko na. Ito naman, canonically, the Catholic Church developed into a strictly hierarchical system with the Pope at its summit. Tinatanggap mo ba na ayon sa iyo ang iglesia tinatag ng Panginoong Iso Kristo na Catholic Church ay meron palang Pope? Sabi naman niya, ay hindi. O atras abante Denmark dito. Atras abante, binawi na naman niya. Tinanong ko naman siya uli. Binabawi mo na ba ang sinabi mo kanina ng Iglesia Katolika dito sa inyong libro ay tatag na Panginoong Iso Kristo kasi meron palang Pope. Anong sabi niya? Ay hindi ko binabawi. O tinan niyo? Atras abante si Denmar Santiago doon-doon pamurkan. Ano ko natalo eh? atas abante siya rito. Oh. Kaya, move on na kayo. Ha? Huh? Mga mga